Sa video na to, isi-share ko sa inyo kung paano ginagawa ang lower leg service ng mga coil suspension forks. Kaya simulan na natin! Ang lower leg service ay kalimitan na ginagawa every 50 hours of riding or every 3 to 6 months depende sa riding condition at intensity ng paggamit natin. Sa pagsaservice ng lower leg, kailangan natin tanggalin yung front wheel at brake caliper. Sa ilalim ng lower leg ay merong dalawang bolts na nag-hold ng stanchions. Kailangan natin tuluwagan. Gamit ang hammer, kailangan natin itap yung dalawang bolts na nasa ilalim ng lower leg para ma-dislodge yung lowers sa stanchion tubes. Hihilayin natin dahan-dahan pababa yung lower leg. Kung may resistance or hindi mahila, kailangan lang natin na i-screw yung bolts sa ilalim at ulitin ang step 2. Tatanggalin natin yung retaining links na nasa wiper seals at gamit ang tire lever, tatanggalin natin yung wiper seals. Lilinisin natin yung inner part ng lower leg. Lilinisin din natin yung wiper seals. Ito na din yung best time para linisin yung buong length ng stanchion tubes at i-check ang condition ng mga seals. Uumpisa na din natin ibaba yung foam rings sa fork coil. Bago natin i-reinstall yung wiper seals, ilalagay muna natin yung foam rings na kasama sa kit. Lalagyan natin ng grease yung wiper seals. Tapos i-reinstall natin yung lowers sa stanchion tubes at hihigpitan yung bolts na nasa ilalim sa 6 Nm. And that's it! Kung nakatulong sa iyo ang video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan din ng fix na to. Huwag mo din kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!